Bagong NFT game na MMORPG. Tama ang narinig nyo, parang Final Fantasy, nakikita ka. Maganda nga ba ito? Paano nga ba kumita dito? Ano yung red flags na nakita ko? Ano nga ba ang pros and cons ng game na to? Lahat yan na-explain ko sa video na to. Pero bago yon, sa lahat na hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Ako nga pala si Danjo the Capital Master. At lagi ako nagre-review ng mga bagong NFT games na transparent. At lagi ako nagbibigay ng honest review. Walang halong bias or what. Kaya sa lahat naman nagsuporta, lahat na sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. At panoorin na natin itong video na to. So ito na nga mga boss, DashLeague MMORPG NFT game. So kikita ka na RPG. So bago lahat, gusto ko lang sabihin na ito yung video chat namin ng developer. Okay, sa upper left makikita ninyo na transparent talaga yung developer. So ito lang yung game na nakausap ko mismo sa video chat yung developer. Ibig sabihin, wala siyang tinatago. Very transparent tong taong to. So para makita nyo rin, mapagkatiwalaan nyo. Ayan, yan yung itsura ng developer. Ngayon guys, pag-usapan na natin paano sumali dito at magkano. So, pwede kang bumili ng 1 character, 10 characters, at 20 characters. So, each character, 0.1 ETH token yan mga boss. So, 20 characters times 0.1 yun na lang. So, mga 2 ETH yan. 2 ETH lang ang babayaran nyo. Mamaya may tuturo kong hack sa gas fee para mura yung gas fee na mabili nyo to. Ngayon, ito nga siya, 10% private pre-sale. So kung titingnan nyo mga boss, 2,000 out of 20,000 NFTs pa lang ang bebenta. So exclusive talaga tayong mga mauuna dito. Kaya maganda mag-invest na kayo dito mga boss. Tapos the pre-sale is open to everyone. Alright? Tapos up to 20 NFTs per transaction lamang. At it pays to play. So paano ba kumita dito mga boss? Alam ko yun yung gusto nyo marinig. So meron dito yung dungeon type, drops, at yung pag-slay ng ibang hero. So, meron dito yung introducing league pool. Ang gagawin dito is may pag-team ka sa ibang dashers at lalabanin nyo yung kalaban. So, hati-hati kayo sa rewards. Isa lang to sa mga ways to earn dito. Tapos, meron din it pays to build. Alright? It pays to build. So, magbibuild ka lang at magko-customize na mga traps mo. Magbibuild ka ng mga monsters, na mga props. At eto pa mga boss ang matindi, every win or loss may reward ka 15% bonus tokens for building great dungeons for their fellow dashers. Imagine nyo yun, kahit matalo ka mga boss, meron ka 15% bonus tokens. Ngayon pwede ka, ito yung matindi talaga, ito yung pinakamatindi. Earn royalties kapag may legendary or godly token ka, meron ka agad 2.5% royalty na lahat ng kita ng DashLeague. Grabe to mga boss. 2.5% royalty lahat ng kita ng DashLeague basta't may legendary or godly ka. Magkano ba yung legendary or godly? Pwede mo makuha yung legendary or godly kapag bumili ka nung 20 packs na token. So magkano yun? Nasa 2 ETH. Right? 2 ETH lang yun mga boss. Ngayon, pinapaalala ko na sa inyo mga boss na mahal yung investment dito kapag gusto mo yung legendary godly kasi talaga mag-invest ka para makakuha ka ng royalties. So, ang taas din ng reward. Although, mamaya magsasabi ako na red flag sa game na to para makita nyo rin. So, next is yung mint 20,000 Genesis NFTs. So, ito nga, Loot and Top Dog Beach Holders. Ito yung name ng club nila ng mga NFT gamers. Tapos, meron din release training ground. So, pwede ka mag-training. Tapos, may chest doon. Alright? Tapos, ito yung official beta release. Tapos, meron din enable to claim dungeons and start monetizing release transcendence system. So, itong transcendence system na to, ito yung isang way para kumita dito. Ngayon, pwede ka rin mag-mining, farming, at meron din airdrop token sa mga NFT holders. So, kahit di mo laruin yung NFT, naka-hold ka lang, no? Bibili ka ng NFT, hold mo lang, kikita ka na dito. Alright? Grabe. So, bonus na lang yung lalaruin mo. Kung lalaruin mo to, I suggest, kung may pera ka, get mo na yung highest, yung chance na magka-legendary ka para makuha mo yung royalties. Sayang yung royalties, mga boss. Ako, hindi ako binigyan ng legendary.
So mamaya papakita ko yung binigay sa akin ng developer para makita nyo na talagang hindi ganun kaganda. Pero okay lang mga boss, honest review pa rin to. So gagawin ko to para honest review pa rin. So common lang siya, pero at least transparent ako sa inyo para talagang malaman nyo kung anong game na to. Ngayon mga boss, punta na tayo sa next. Punta na tayo ngayon mga boss. So paano nila la-launch to? Saan? Ngayon bago yun, yung binigay pala na NFT token sa akin na common, napapakita ko mamaya, 0.1 ETH yun. So nasa 15,000 to 16,000 pesos. So kung bibili kayo nun, yun yung pinakamurang investment dito, 0.1 ETH. Pwede na kayong kumuha ngayon. Ngayon kung may budget kayo, I suggest go for the 2 ETH yung legendary token pack. Grabe yun, 2.5% royalty ng game. Lahat ng earnings sa inyo mapupunta 2.5%. Ngayon mga boss, how will DashLeague be launched? So dapat mag-join na kayo sa social media channels at Discord. Lilink ko yan sa description below sa YouTube channel ko. So para makita nyo na yung Discord link, maka-join na kayo ngayon, makita nyo yung potential at kailan mala-launch. Okay, ngayon, how much does each DashLeague NFT cost to mint? So yun nga, 0.1 ETH to mint. Ngayon mga boss, pwede na kayong bumili ngayon dahil meron ng mga packs na mura. Alright? Meron ng 0.1 ETH na 1 pack. Merong, yun nga, yung 20 packs, legendary. Right? So, para makasimula na kayo mga boss. Ngayon, ano yung smart contract address? So, nandito na lahat. So, nakita kong red flag lang sa game na to mga boss. I'll be honest with you. Ay, wala pang projected earnings talaga. So, based lang to sa assumption ng game developer na binibase lang niya na kapag marami nag-join, ito yung possible earnings. Pero wala pang pinoproject talaga magkano kitaan dito. So yun lang. Ngayon, ito siya. Pwede nyo install na yung MetaMask wallet nyo. Kung wala kayong Coinbase, pwede rin Binance. Tapos send nyo lang ETH to MetaMask. Tapos ready to join na mga boss. Ganun lang kasimple mag-join dito. Tapos ito yung Discord app. Okay, sali na kayo sa Discord group chat nila. Link description below para direkta na kayo doon, accept invite nyo na lang, nandun na kayo. So, yun lang yung red flag mga boss. Walang possible rug pull dito na nakikita ko kasi transparent yung developer. Pero ang ano lang dito, risk talaga dito, hindi mo pa alam magkano kikitain mo eh. So, kailan yung ROI mo? Right? Kahit sabihin ng developer, sabi niya kanina, 20 to 30 days daw yung ROI. Pero hanggat di natin nakikita yung game, hindi mo nang masasabi yun eh. So, yun yung honest review ko dito mga boss ha. Kaya play at your own risk. So, are NFTs playable? Yes. Playable nga yung mga NFT. Sabi ko nga kanina mga boss. Tapos ito na, merong game in play pa na equipment changes. So, pwede mo rin mag-upgrade na equipment. So, ito yung NFT ko na sinabi ko kanina na common na niregalo sa akin ng developer. So, 0.1 ETH lang to mga boss. Nasa 16 to 17,000. Pwede na, diba? Libre lang naman to mga boss. Pero, ito yung kumbaga, kung budget mo sakto lang, ito yung kukunin mo. Pero advice ko talaga kung may pera kayo mga boss, grab nyo na yung 2 ETH kasi transparent naman tong developer eh. So, pero nasa inyo pa rin yan. In-advise ko lang to, hindi naman to dapat sundin nyo. Play at your own risk pa rin mga boss. So, interesting din tong game na to kasi MMORPG para Final Fantasy. So, gusto ko talaga makita, gusto ko talaga malaro, at gusto kong pakita sa inyo paano yung laro. So, maganda kasi ngayon, mura pa yung mga tokens. Sigurado magtataas na naman to, parang yung coin to fish na inano kanina. Nagtaas na agad yung value. Wala pa man, so third day pa lang. Ngayon, eto boss, second day pa lang ngayon. So, pre-release pa lang, wala pa yung game mismo. Yung coin to fish, doon na yung game eh. Ito, wala pa. So, this is very exciting. At ito, nakakausap ko talaga yung developer. Talagang transparent. Pwede nyo kausapin din sa Discord, mga boss. So, meron PvP itong game na to. Pwede ka rin lumaban sa ibang player. Pwede ka rin mag-set up na shop sa town. Tapos, pwede ka magkaroon ng mga customers mo. So, grabe talaga tong game na to. Kompleto. So, nandito na lahat ng gusto mong gawin sa MMORPG. Nakakapag-upgrade ka na weapons. Right? Tapos, nakakaroon ka ng NFTs. Merong dungeon. Tapos, meron din PvP. Tapos, merong mga iba't ibang klase na mode. So, try nyo to mga boss. Very exciting. Tuturo ko naman ngayon paano yung gas fee, yung hack na sinabi ko. So, pag bibili kayo, para hindi kayo mamahalan sa gas fee, ito yung hack na gagawin nyo.
Punta lang kayo sa MetaMask nyo, tapos makikita nyo dito, edit sa upper right, edit, tapos makikita nyo dito, edit suggested gas fee. Tapos itong gas limit, palitan nyo na 150,000. Masyado mataas yung gas limit dito, so palitan nyo na 150,000. Pag napalit nyo na, makikita nyo itong tatlong bilog na to, click nyo yung high. Right, click nyo yung high na bilog. So pindutin nyo lang yan. Ayan, nakita nyo mga boss, $24.79 na lang. Ang laki ng bawas. So, gamitin nyo tong hack na to para mura yung gas fee nyo mga boss. So, yun lang. Like, subscribe, share this to your friends mga boss. Maraming salamat sa sumusuporta. This Danjo the Capital Master.